Kids at Home! So for today's video guys, gagawa tayong volcano eruption. So let's open! Ito yung instruction guys. Hindi natin kay Mami. Yeah. And this is, ito yung volcano. And this the volcano. May ano ba to? May nacho. So let's open na lang. So bago tayo mag-start guys, maglalagay muna tayo ng mask para hindi magkalat. Mag-wear tayo ng goggles for safety. So ito guys, yung goggles, face shield. Kasi wala nang ibang goggles. So, ayan na yung volcano guys. Ano ba ako? Ano ba ako? Isa pa? Yes. Ito pa. Ayan guys, yung volcano lumalabas na. Lava. Ako naman. Uy, ito tumata pa. Bakit dami sa akin? Ayun na, may bumabal dito kuya. Uy! Dali! Experiment number 2. So guys, itong baking soda na may food color and vinegar. So, 2 spoons nito. Ready. Tutuan mo ka. Ako yan, ikaw kukuha ng vinegar. Ano yun ba? Oh! May color white! Ako naman! Spray machine. Ready? Madami ka ako. So guys, okay. Woo! Ang babaw na yung kumain. Ito pa, meron pa. Guys, so that's it for this video guys. Thank you for watching. Like and subscribe. Bye. Bye.